Buhay, Philippines! This is your vlog once again. At yung mga kasama ko, si Tisoy, si GR, yeah. Mga bakla! Oo, mga bakla. Ayan, Mula. Ayan, ayan, mga buto. So, ayan, mga kabosing, meron naman tayo bagong tuturo sa inyo, no? Kasi, kakaroon tayo ng tinatawag na tutorial sa pagdidemolish ng isang wall, concrete wall na sobrang tigas. So yan, wala po kaming tools ngayon na heavy duty o electrical tools kasi hindi pa namin nakukuha sa amin. Nag-ano kayo eh. So sana pala ako mga bossing, doon tayo sa magdidemolish, no? Wala pa kaming gamit na electrical tools, so mano-mano tayo. Pero ituturo siya kung paano magmano-mano. So, ipakita mo kasi kung paano magmano-mano kasi kaysa ako naman gagawa niyan. Mano-mano, parang naglalaba ka lang din. Kailangan mo yan. Kaluhin mo lang. Ayan. Ayan, mano. Ay, baklan to. Ay, baklan to. So, yan, ganyan lang. So, yan nga. Kailangan pag nagsisisid po kayo, nagdidemolish kayo ng mano-mano is dapat kombinasyon yung left at right ng kamay. Yung kaliwa ng kamay, magkakombinasyon sila para hindi tamaan yung kamay, daliri. Ayan. Sila. So in one night, ito na po yung bakbak namin. So, kaya namin siyang tapos within 1 week yata to. Baka 1 week na to kasi sobrang tigas, sobrang kapal. Pero kung meron na kaming heavy equipment bukas, baka mga 3 days so tapos na to. Mabubutas na to ng mga paklitang ito. At nga pala sa mga, shout out nga pala kay Anunoy 22, yung aming pinsan. Tingnan mo si Anunoy naman. Ano, 22. Vlogger yan. Mananagat yan. Sana may pulutan tayo dyan. Sana naman may pulutan tayo dyan. Minsan. Saka thanks pala doon sa support. Saka sa mga friends ko at sa followers ko ngayon. Dumadami na kayo. Magaganda ba yung mga yan? Tiis-tiis lang. Naman dito. Happy kami pag nandiyan kayo lagi. Sa mga friends ko na hindi pa nakapalo o subscribe sa amin sa Girang Vlog. Hindi pa sila nakapalo. Please lang, pa-subscribe kami and pa-share lahat ng mga videos namin. And Ataw. Uy, mga baklan to. Ay, mga baklan. Ibis Jemar, lalaki, naging jiram. Nabakla lahat ng tao namin. Joke lang. Ayan nga mga bossing, pa-share yung mga video namin, tapos pa-subscribe, pa-follow naman ng FB page namin, saka YouTube channel namin, Jiram Vlog once again. So, ituloy mo na, at nang matapos na yan, Ituloy mo! Ituloy mo na sana. kaya ano kami ngayon mga kabossing, tsaga kami, kasi nga may kasabihan, nainiwala daw sa kasabihan na yun, pag may tsaga, may nilaga. Pag wala nilaga, magtiis nilagang kape. Nilagang kape, sorry. Pag may itlog, may korpo. Pag may korpo, may ninggo. Napunta, itlog na naman. Kukuha na pa isang tray. Problema ko yun. Well, huwag mo kalimutan yung isang tray ha. Na itlog. Almusal, tanghalian, hapunan. Sobrang tipid lang talaga ng mga tao ng Saban Sulit. Ayaw namin sobrang magastusan. Kailangan namin kumita nang marami kaming maiahon sa lahat. Masakit lang siya, masarap ang ulam. Kaya nga, pag itlog, okay lang. Relax lang no? Pag mga division, nasa ilang ka ni. Lechon. So yun mga bossing, ngayon na kasi gagawa na rin ako, magtitibag na rin ako ng pader kasi para makatulong sa kanila. So
So, siguro palit naman tayo. Sige. Ikaw naman dito sa pwesto ko. Oo. So, pero gusto ko nakatayo. Sige. So, ayan mga boss, hindi na muna tayo pinatagal sa ating vlog, sa ating video kasi busy tayo. Tinuro ko lang sa inyo, papatibag ng pader na hindi mo na kailangan ng heavy equipment, mano-mano lang. And, ano ba yan? Ano ba ito? Ano ba? Nagbabalag tayo eh. Kumusta naman yung ulat ng panahon? Ang ulat ng panahon ay lagi maulan sa tuwing tag-init. Ay, ano, sama na. Ay mga boss, mag-iisip lang muna ako. Sabi na uli. Aray! Jerome Vlog once again.